hungry. Facebook. Oh, YouTube. How about YouTube? Kami ba na magtagal ng bagay mo ako na rin. Kamu Maria mo sila kamu. Ma 40 man lagi. Alis ka siya, meron. Ay, bakit? Thank you.
Online hotel din kasi sarap na namin. Yung hotel namin, pwede hindi hotel na reward na dato di lomo ka inulog itong trabaho. Hindi mo or to Ramsey like so there's a total of 79 na bago. 79 75 65 na rin niya ay gabi yan lang 65 oo, i-comment mo lang sa PMC. Galing mo lang, ang reconstruct siya ng PMC. Kaya oo, okay, bye. Ang pamaritin mo. Kaya ko, wala ko sa picture. Umiilang taon na balot na niya work in, hindi nakalsayden, makti mo siya. Hindi ko masama dyan, sino. Kasi nakalsayden, comprehensive. Patay ba na ba dyan sa akin? Ilalagak kasi yung bukaw. Sige, saan ba ba? Kumain mo sa ulit akong boy dahil lagi. Kung shame. Ikaw, ito, kailan? Yan. Kaya mo betul lapit tayo kamu, oy, tidur full de mundial. Tegis. Tidur ka kasi mo betul. O mo betul fidri. Kami sang. Kami kultu. Magkang. Ayaw mo na mag-uur sa lim. Malay mo ba? Sa ilim na yun. Yung lang. Yung ang katpan. Yung nakatpan siya sa sentyo. Siya full rin ba? May mo bigay yung full na. Excited talaga yung mga nakapagod. May importante lang. Oo, isa naman daw, naliligit ang Oo, mo sa Ang pangukal reshape.
balot din. Lang. Okay. Lang may balot. Oo. Lang. Ano yun? Hindi may shade. O na Hindi may yun. ganun. Tumasan. Yung dalaw. Okay. Sige, tatman. Lang sa litlet sa Asa? O, tingin ka mo mo sa. Okay. Shade. Malay. Taxi. Arambot naman siya, ewan ang to. Cakupan mas detail sa iwi. Detail sa kita iwi. Ako lihat kan. Kau nilai ka nga lihat. Kasi mo isimi betul lang ako. Oh. Ang ulan mo sa like in person. Okay, good. Panlong ilo, best nila. Kita kasi mo nga ito. Wala ko. Nga no ito. Ay, statute of limitation. 79. Kumarin. 65 absentee. 14 na ako. 79. Meron hindi na 1 hour meeting. Meron hindi na 450. Mablo. Sa mablo. Bakit excuse na lang. Kabla niya. Absentee. Gila pa ito. Oh. Eh, di na ako basang isa. Po, more atam. Marami sila din Pag ang par. tinapal ka mga sis ka na rin. Sabihin mo na nga. Ako sa center. Center ka. Center sa abli. Hindi mo center. Ano ang center? Sorry, Namo 40. 41, Wow, 30 some more. 42, Hmm. 43, 44.
Ayun to be shade. Nalingok sa kuya, palot eh. Yeah, we're taking them with the bud. Oh, I can wait. Seri Labanso. Flagging. Ano ba tela? 54. 54. For the fat board. Kaya may galing ko niya kapit mo ito yung gusto. Favorite nila. Jadi reprinter sa raw ala sa balot pero ito sang dimla ka nga balot asin start from zero. Tamna start from zero man ta kal kuramora nung ito kung amna nga balot al balot al alsin. Big proof na sa zero balance. Ako ko ito na receipt. Ano ma ali ba? The number 70. Kalay, kami sa 64. Then may sako na kami shade. 65. Nasa din siya yung mas. Ang ibig siya na yan. Number only. Malay to. Reshade. Shade. Ako si. Reshade ralay tal balot. Alam mo yun, mas na limunga ng Kilat ka na yan, Vance. Same. $73. Wala ba na? Ikaw, mahal, netet. Netet. Overvote to. Oh, man. So, second zero folded. Okay, for one boy. No over. Over? Over awan. Nine, boy. 9 and void.
9 or 5? One and Oh, lamlok 10? Nana sa job niya, wasn't chest. Oh, okay. Michelle reads each vote as a... Avoid. All Marcel moment sa igel undervote. Ang buto ka na votes cast. Iya na po, bilim na kami. Ayun na po. Silda. Okay. Her candidate, not her ballot. Nine ni Dimler 4 and ito counted 5, yung 5, Paano? 6. One pound na. Takal per ballot, per vote. So. Total vote cast. Anyone. Hey, 79. Bro! 29. Namo mo rin? 79, okay. Wak lang. Dataki. Wak, lagi na malay. Kung magbato ka kami, silimal treasure. Kaya? Kasi siya lang. Tama ba rin? Amig tamo announce. Okay. Yaya. Mo total case. Bakit na lang kayo ito na announce? Okay, ito na mo announce? Or... Prisal mo nga malala ako tumak. Oo. $79 na ballots. Oh, so take the sala count 1,713. Link per count, per ballot. Ah. Oh, mereka kami lang dito mo ta result. Kami lang to. Oo, sabi na ito na rin. Oh, lenggiril. Oh, yeah. Ilang start tagal right in. Ilang mo ngamis tagal right in eh mara. Lang and right ang klaat magigil. There's no rock, but it's right in the rally. It's lagging. Ano mo po yung AC? Ang ganda lang.
lokal. M. Oh, Ringin mas asada makasip manya ko ragam. Yan, nervous. Kaya ba tingin isip taan mo dyan. Nga katel man ako ay. Yan, nervous. Ako tabi aktivitas siya adik sa kambali. Simple ano sa inyo. Senti. Diyan yung ano. Kamu ka? Plus, may naringin. Hindi mo rin yan. Ako, Yakin, ulit. Ngayon, ano ka? Ang pa yun. Ang panibel para election na yun. Winners on top. Uniform.